Hi po, welcome back to my YouTube channel. It's Dong Bisaya. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo yung mga yung way papunta sa work ko, kung gaano siya kalayo. Actually, yung video na to inedit ko na. So, watch nyo yung videos ko na to kung saan ako napunta. Ano to? Makikita nyo yung videos ko, ha? Watch nyo. Sige. Thank you. Bye-bye.
Ang lusot nito ano doon na ano. Ayun. Saan na napasok si MG ngayon, Jom? Saan na siya napasok ngayon? Ha? Doon pa rin pero hindi na family dog. Family dog pa rin yung pangalan.
Karating din. Aray. Sige. Isahin ko na lang mamayang gabi, Jom, ha? Pati yung gasolina mo. Abali dire-diretso na, no? Ayun, oh.